guys, I'm your friend No.3 and welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, nakikita nyo naman kung sino yung dinodrawing ko, which is si Luffy. Si Luffy ay isa sa main character si Luffy ng isang anime series na One Piece. So, eto lang namang One Piece na to ay mayroong almost 1,000 plus na episode na grabe ba, natetake ng iba na panoorin ng minsan inaabangan pa nila yung next episode, ganun. At isa na dito yung jowa ko, grabe, be, paano mo na-take yun? Ganun talaga siguro pag anime lover ka talaga. So ayun guys, hindi ko na siya masyadong i-introduce kasi I know naman na almost all of you is know nyo na talaga kung sino siya. So dito sa ginawa ko, gumamit din pala ako ng color pencil para naman hindi boring yung drawing ko. So ayun, panoorin nyo na lang yung full vid, and then sa last part is ipapakita ko yung result ng aking ginawa. So enjoy the full video guys and hope you like it. So ayun na nga, natapos ko na siya guys. So okay lang naman so far. Sana nagustuhan nyo. So yun lang. Thank you!